Okay, yan. Kapit natin. Papa John. Papa. Pizza. Morning. Hey, amigo. Yes, I'll wait. No problemo. Give me chili, okay, amigo? Chili. Papa John. Papa John, John. Okay, nandito tayo sa Papa John para sa mga bossing natin bago tayo pumasok sa work. Dalawang Papa John pakain ni Bossing Tess para sa mga patay gutom na katulad ko. Dito tayo sa Papa John. Wala si Mama John, kaya kay Papa John tayo. Papa John. Dito tayo. Sa South Street, Ilamo. Papa John. Ay, mga Ilamo. Yun. New York style pizza. Large pizza. Garlic. Boneless wings. Yung ginagawa ni pare, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Papa John. Mga price ng Papa John natin. May tip box pa, yan. Papa John. Dito tayo sa bandang Lakewood Dental, Bellflower, South Street. Location niya Bellflower, South Street, Del Lamo. Ayan yung mga ano natin. Papa John. Large pizza. Yung order natin ay medium lang. I think ito yung medium eh. So, hingi tayo ng sili. Kay Papa John. Wala si Mama John, kaya kay Papa John. Papa John. Meron silang mga drinks. Mga drinks dyan, no? Papa John. Ayan. Ayan. Good morning, Papa John. Morning. Where's my chili, Papa John? I want that chili, okay? Papa John is here. Papa John. Garlic, cheese crust, Papa John. Papa Balls. Meron bang balls? Yeah. Ito yung mga nila. Papa John. The works. The meat. Ito yung resibo natin. Labas natin yung resibo. So, ang bill natin ay 44. Yan. Yung bill natin. Diba? Papa John. Here's Papa John. Papa John number 1. With chili. Ayun. I like the chili. Yan si Papa John. Okay, that's the medium special. Special pizza from Papa John. Special. Only here at Papa John. Baka sakaling may discount tayo.
Ayan, Papa John, Papa John. Let's go, Papa John. Mga pinabili ng ating bossing para sa mga patay gutom na katulad ko. Yan. Libre. Libre, libre. Papa John. Mga pakain ni Tess para sa mga PG. Happy Friday. Yan Papa John, Papa John. Ito yung resibo. Tagal naman ni Papa John, Yan yung dalawa binili namin. Binili pala ni Tess, hindi ako. Yan si Papa John, So, Super Hawaiian yung niya. Super Hawaiian. Yan. Tapos, ito yung buffalo chicken. Tama ba? So, parang dalawa siya. Yan, dalawa yung order. Papa John. Papa John, Papa John, Papa John. Yeah, okay, amigo. Chili, number 1. Thank you. Number 1, Papa John. Delamo. The best. The best, Papa John. Binubola natin para lagyan na yan ng chili. Kailangan bulahin. Yan talaga. Bagong luto ang ating pizza para matuwa ang ating mga kliyente. Okay. Papa John, Papa John. Papa John. Papa John, good morning. Papa John, Papa John. Number 1, Papa John. Number 1. Tagala. Papa John. Oh, that's a lot. For delivery. Wow. Ay nako, bagong luto ang Papa John. From 10 in the morning. Till what time you close, my friend? Anong oras mo sila? 11 p.m. 10 to 11. 10 in the morning, 11. Anong oras na? Bilisan nyo, ito ko'y malilate na. Papa John, Papa John. Papa John, Papa John, Papa John. Dito muna tayo Ito yung mga menu. Papa John, yan. Mga toppings. Mga toppings niya, yan. Gusto niyo yung toppings dyan. Papa Bites. Yung mga dessert din. Ito masarap din to. Bupal. Hot wings. Bupal. Yan. Papa Bowls. Papa Bites. Oy. Mga dog nila. Trabaho din siya. Mag-isa lang siya. Kagabi pa yan Oh, yun. Laki ng nila, Kanilang truck. Papa John's truck. Ayun, Papa John's truck. Laki, Papa John's truck. Laki. Delivery sila. Delivery sila. The big truck. Okay. My Papa Pizza is done. Amigo, here. Okay, gracias. Number 1, Papa John. Chili.
Thank you. Okay, that's it. Let's go.